Drive Max Coffee. Tatagal ka. Anak. Gusto ka? Thousand years later. Okay mga kabingka. Welcome to the aking inbox na Drive Max Coffee. Tatagal ka. So, ganina nagpalit ko anin dua ka buko Drive Max Coffee. 1, 2. Try na to. Ano daw? Kung maluya daw pa mga kabingka. Mga ano. Bagay ka mo inuman mga kabingka. No? Para mo, di ka pupas ko sa mga kabingka. Na ko yung tubig rin. Pre na to. Kung plano mo mag-garden sa start niya sa kinabuhi. Sabay mo inuman ito Drive Max Coffee. Yes. Tatagal ka. Pumunta na yung Drive Max eh. Look at this. Ganito siya. Dili na kabuyo na ni i-compare sa kanang takot so kape. Okay? So, kanina kanto na may benepisyo. Tuyo ko lang hindi mo kayo. Para tatagal ka. Diba? Sumot pa lang parang aroma. Tanaw na to kung kuwan ni kabuyon baguan ni dili kasaganan mga tagotsong kabuyon. Kani siya. Dili na ko ni isulti ko tagpilang price ani kay pero napalit na ko ni bitaw. Tag 50 pesos. Diba? Kani siya herbal coffee. Para isang ikaw bahala bugnaw na kape or init. So kani siya hot coffee trata. Para isang natuong ka ng hopya. Excited eh kung mas niya. Dami siya. Ibernes Drive Max Coffee. Tatagal ka. Yan eh, diba? Malay na po. Basta sunodan eh. Kung ano ko endorsement na Drive Max Coffee. Tatagal ka. Diba? Okay kayo with feelings. Feels so good. Drive Max Coffee. Una pa lang akong tilawan ng Drive Max. So, maramdaman na ako ang init. Kung init, mas lalo kang iinit kagana. Dagan ka mabuhatan eh. Diba ho, Manila, katungod ko karon. Yana. Niyalay ko pinakalit mga kabingka. Drive Max Coffee. Sa tagal ka, mapalitas sa tanan putika nationwide. Basta Drive Max Coffee. Sa tagal ka.
I feel so good. Not bad, bad. Nana yun siya mga bingka. Basta dry mix. Tagal ta. Pasalo nyo sa likodan ang ingredients. Tagal kita wala lagi butang o pila ba ni basta 20 gram, no? 20 gram pinakalugyan ni para tagal ka perkinano let me sharpness pwede ka siya sa tanan mga akong mga kaduguan mga dugo na ko is niinit o samot ni alive abi na ko kung nadunggan ako siya bulit pero ni alive siya mga kabingka so katangi akong sunod na kabanata mga kabingka sa Nakuyo ang akong anak si Jinsan inyong gikoy-koy. don't forget to subscribe ayaw iyan subscribe like, share, comment, etc. Ito po si DJ March Barrios.